Ngayon ay pag-uusapan naman natin ang snoring or ang paghihilik. If your loved one is complaining this about you, ang best po na sleeping position for you is side-lying pa din, either on your right or on your left side. Kailangan mong iwasan ang supine position or ang pagtulog na nakatihaya because this can actually worsen snoring. Ang pagtulog po sa iyong sides can actually decrease snoring and makakatulong din ito para makatulog ka ng mas mahimbing. Now, if you have difficulty po sleeping on your side, ang next mo na option is to sleep supine position pero this time taasan mo ng konti ang iyong unan. That's why nakita din sa mga pag-aaral at sa research na ang mga higaan na may adjustable bed frame, nakakatulong ito sa mga tao na may problema sa paghihilik. Sleep apnea o isang kondisyon kung saan mapapansin ang paghinto ng paghinga temporarily as one sleeps. With this condition po, ang recommended na sleeping position is side-lying facing your right side or ang sa kanang bahagi. Now, here is the tricky part because if meron kang tinatawag natin na CPAP machine, medyo mahirap ang posisyon na ito para sa iyo. So, what you can do is use a special pillow para makatulong na you will do side-lying position. Or ang isa mo pang option is to use nasal CPAP. This way po, mas madali para sa iyo to assume the side-lying position facing your right side.